Shocking footage, isang World Cup fan mula sa Mexico tumalon mula sa isang cruise ship. Inirelease ng mga awtoridad sa Brazil ang footage ng isang lalaking nahulog mula sa isang cruise ship na may sakay na 3,500 daang fans ng Mexican team na nanood ng laro ng Mexico versus Brazil. Ang lalaki na si Jorge Lopez Amores ay nagpa-party sa 15th floor deck ng MSC Divina cruise ship na nanggaling sa Fortaleza, Brazil noong Miyerkules. Ayon sa mga saksi, lasing at tuwang-tuwa si Amores dahil nanalo ang Mexican team. Sinabi daw niya na sa sobrang saya niya ay maari siyang lumipad. Sumigaw daw siya ng "Look at me" bago siya tumalon mula sa barko at nahulog ng 50 meters papunta sa dagat. Bago siya nawala, nag-post si Amores ng video ng kanyang sarili na tumalon sa isang jacuzzi sa deck ng cruise ship na na-caption pa niya ng "Man on the Water". Napanalunan di umano ni Amores ang package papunta sa World Cup na kasama ang cruise at may kausap daw siyang magandang babaeng reporter nang siya'y tumalon. Hinahanap ngayon ng Brazilian Navy ang 28-year-old na lalaki pero malabo na raw na matagpuan nila itong buhay.